Do you wanna know? I think I got you. And so guys, yung ating monggo, lalagyan natin siya ng ampalaya. Ayan yung tanim na ampalaya din natin. Ayan. Kaso, sabi niya, bawal daw kunin yung dahon kasi konti pa. So, yung ilalagay natin sa monggo is bunga ng ampalaya, hindi ito. Yung isa. Kukuha tayo ng isa dyan. Ayan, mga iba maliliit pa. Tinatakpan nila ng ganyan para yung mga insekto hindi kagatin. Ayan, meron siyang papaya, may talong siya. Ayun, may bunga na rin yung mga talong niya. Ayun, ang lalaki yung talong. May talbos ng kamote, meron din siyang ano to? Anong tawag dito? Sa Kapampangan, bule. Ayan. Yung mukha ng chicharo, parang chicharo siya. Bataw? Oo, bataw. Ayan, bataw. Ayan. Halika na, magluto na tayo ng monggo.
guys, ngayon titikman na natin yung niluto ko na munggo. Ayan siya. Ayan, mainit-init pa siya. Ayan. Ayan siya guys. Tikman natin yung bunga ng ampalaya. Ano lagay natin? Sarap siya. Tingnan niyo yung texture niya. Malapot siya. Compared dun sa hindi mo siya inano sa strainer. Dinunot. Dunot ba yan? Ito yung chicharon. So, ngayon, tikman natin siya. Isama natin sa sinangag. Anong lasa. Ang sarap pa ito kung ipapalo sa tuyo. Guys, don't forget to like it and subscribe to my channel, Bayan Banti. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Maraming salamat. Bye!